Hello guys, good morning and welcome back to our channel. In today's video, sasama namin kayo doon sa vet para sa schedule ni Lexi and Hershey ng Kennel Cough Vaccine. Ano nga ba yung Kennel Cough, mga kapatid? Ayun, yung Kennel Cough po, ito yung respiratory infection or bacteria na pwedeng makuha ng mga alaga natin, especially yung mga ganitong maliliit na aso. Very prone sila dyan kasi yung kennel cough kasi ano yan na ano yan, airborne siya, na ipapasa siya. Ayun, so para din sa pag-iingat, hindi naman siya totally required na i-vaccine, unlike nung deworming, anti-rabies. Ito optional to para sa mga for parents, pero kasi katulad dito kay Hershey, small breed sila, Hershey and Lexi, so ano sila, mahina yung kanila mga immune system, especially si Hershey na wala pa 6 months. Si Lexi medyo ano na yan kasi 3 years old na yan, going 4 na siya, so okay na siya. Ayun, si Hershey na lang talaga, so kaya naman pati si Lex ipapabaksin ko kasi katulad nga nasabi ko is nakakahawa yon. So ayun, tara guys, samahan nyo kami at pupunta kami kay Doc Cristel para magpabaksin. See you later. So ayun nga guys, tayo sa tabet warehouse, schedule sa inyo sila. Sino mauna sa inyo? Labas. Labas na. Halika na. Lexi. Halika na. Labas na, Lexi. Ay, natakot kayo? Takot kayo sa injection? Halika na. Labas na. Halika na. Ikaw muna, Hershey. Yeah. Ayaw lumabas. Huwag ka muna bumalik. Huwag ka muna. Walang kilo ka. 2.10. Tumaas na naman siya ng 0.1. Last week ka na, 2.9. Sino po to? Si Hershey. Si Hershey. Temp lang. Ay, hindi nakita yung quick mo. Lahat pala ano ko yan nung last time. Pinasabay ko. Kalimutan ko. Ay, huwag kang lalabas muna. Diyan ka muna. Latosa. Nag-tricycle ka ba? Awayin ka na naman. Hershey. Hindi naman ito masakit. Eh, nalaban yung isa. Kikita hold din. Okay. Next. Finish na si Hershey. Lexi naman. May pati. Hershey. Lexi, halika na. Labas, ikaw naman. Lexi. Labas na. Lexi, halika na. Hindi tayo. Tatakot kayo. Wala. Ito sila. Lexi.
siya, no? 2.3. Pabigat ng pabigat yung anak niya. Nanay ito, no? Oo. Parang same lang, ah. Malikot. Malikot. Ang AKC, di ba, once lang siya a year? Or not necessary? Yung ano niya, Yung vaccine, pag ano na po annual, once a year na. once a year na Pero siya. pang first time, dalawa talaga siya. Okay. 2 weeks interval din siya. Pero once a year na lang siya Oo. after that. Oo. Yung ano talaga, yung 8-in-1, yung every 6 months. Every 6 months. May booster. Kasi yun yung delikado ng sakit na. Oo. Ano ba yung mga yung mapiprevent pag may 8-in-1? Yun po, parvo, lalo na distemper. Okay. So, very important siya, no? Oo. Lalo na pag distemper. Mm. Tsaka wag mo din paanahan yung mga kuto, garapata. Mm. Kakaroon din sila ng sakit sa ano, sa blood. Oo, yung... Blood parasite. Oo. Delikado din. Nagkaroon na rin sila ng mga garapata pero nagamot na din yung dating vet. Likod para isang tusok lang. Okay na. Ano, masakit? Okay. Si Hershey nga eh, walang reaction eh. Done. Tapos na kami sa vaccine. Thank you for watching, guys.